Hello guys, good afternoon. So today pala is hapon na. Actually no, mga after lunch, mga 1 PM na. And ayun. So actually isang araw bumili tayo ng ating bagong pangkabuhayan showcase. So bago tayo magsimula, panoorin niyo muna yung mga konting clip na vlog ko nung araw na yon, okay? Hello guys! Good afternoon. Nilang yung itsura ko. Sorry. So, good afternoon. Doon kayo mag-amahay. So, lunch. Tapos na kami lunch. Papunta pa tayo ngayon. Samahan nyo kami. Papunta kami ngayon sa bibili tayo ng aming bagong pangkabuhayan business. So, samahan nyo kami. At hindi ko alam kung pwede mag-vlog doon. Pero galing na kami doon. Nag-inquire kami. So, malis kami ulit dahil nag-lunch kami sa bayan. Siyempre, kumuha tayo ng pera dahil wala tayong pera. Nag-inquire muna kami kung kaya ba sa budget, pero kaya naman. So, puntahan na natin ngayon. And kasi kanina, nagpa-vet kami kay Pachuchay. Pero silang dalawa na sa bahay. Tsaka na-train ko na din si Pachuchay na maiwan siya doon na hindi siya umiiyak. So, magtara tayo doon. Uy, mamba ka. Oo. Katayo ng number. Ay, number 1. Katong 1. Kana lang? Sir, mabutan ako sir ang katong sa di ba nato siya loader so ano to siya namo po Ay, sa technician na na, ma'am. ay pero ito siya ano ba siya loadan Ludan yun na. dahil malubulog na nagawin sila okay so dito kami nag-ano guys so bibili Mo may isang pagbugar ano? Yes. Ay, isa siya coin slot lugar. Coin slot. Ay, nanay, free nga wire, pero mubo, no? Pila ka meter, sir? 10. Huwag hiniabot ng 15. Di mo siya pwede pasumpayan, sir, no? Ang wire? Palitan, bago. Pila inyo ang per meter? Ma. Ingin kau. 10 flat, sir, no? Yes. Pila ang kuha ninyo? Per meter, ani? 15. Kuhaan lang, apila na ako kuhaan, sir. 15. Puro ko niya ang 10. 10 pesos na lang natin. 10,164. Ito na yung ating piso wifi. Pandamay. Atong kuha na ra, atong kuha ng sawa no. Bagong taka. So, ayun nga, medyo konti lang yung clip na ano ko doon na vlog kasi nga na biglang nag-shutdown yung aking phone. So, ngayon, kaya ako nag-vlog ngayon. Gusto kong i-share sa inyo bakit yun yung kinuha namin na basis. At saka pala, dito sasabihin, hindi ko sasabihin yung kung paano anuhin yung piso wifi or what. Panoorin nyo sa isang channel namin, sa second channel namin kasi doon ko sinishare talaga yung mga about sa businesses namin.
Ngayon, gusto ko lang pag-usapan natin yung pananaw ko at bakit ko to, bakit ito yung naging desisyon namin na bumili ng ganon. Okay, unang-una is, ayun nga, nabili na namin, and then, yung piece of window is, nagkakalaga lang yun guys ng 13,000 pesos. So, para sa full details panoorin nyo sa isang channel natin, sa ating second channel, kung interested kayo dun sa negosyong yun. And, ayun nga, yun yung price niya. But then, naka-less kami doon. So, nakuha na lang namin siya ng 10,000 pesos. And then, nung nagbayad na kami doon, nag-less pa siya. So, nag-less pa ng, magkano yung nag-less nun pa? 1,000 yung na-less doon. So, sobrang malaki yung na-discount kasi nga, hindi ko alam. Ayun. Pero ganoon talaga sila doon kasi doon kami bumili dati nung meron pa kaming pisonet. Kung naalala nyo, yung sa lumang bahay pa kami, 'di ba? So, eto. So, kinuha namin yon kasi feeling ko, kaya gusto kong i-share ito kasi para sa mga nanay din, 'di ba? Kung hindi kayo mahilig magtinda or hindi kayo mahilig ito yung perfect na pang-ano sa inyo na parang kasi yon lugar. So, pinili ko doon sa aking kapatid. Kasi kapatid ko may-ari ng bahay na yon. So, pinili ko doon kasi maraming mga borders, so wala silang mga internet connections. So, doon ko pinili na maglagay ng aking piso wifi. So, syempre, may hatian na nagaganap doon. And, yun nga, panoorin nyo sa second channel para sa full details, okay? So, mas maganda to sa mga nanay kung gusto nyo mag-invest ng konti lang, hindi ganun kalaki. Tsaka hindi mo na kailangan atupagin para araw-arawin mong puntahan doon kasi monthly yung monthly yung pagkuha natin sa yung pag-harvest. So monthly yun. So maganda yung investment din to. And sa akin kasi kaya ako gusto ko i-share ito kasi for me alam niyo naman negosyante talaga ako pero talagang naniniwala ako talaga na kung iipunin ko yung pera ko kasi sa bangko. Like, alam mo yung lahat para makita mo lang na malaki yung ipon mo doon. Tapos, maliit lang naman talaga yung tubo dun sa mga bank, diba? Tapos, yung pera natin, ginagamit naman talaga nila yun para i-invest ibang bagay, diba? Pera natin yun na inilagay sa bangko, tapos yung pera natin ginamit nila sa ibang bagay na nagtayo sila ng mga buildings or pinautang nila para tumubo din sila, diba? So, ganun yun. So, feeling ko, kung inipon lang namin yung pera namin, matatagalan kami talaga. Kasi, syempre, alam niyo naman, nung nagtatrabaho si Papa, hindi naman talaga malaki yung kita ni Papa. Sobrang liit lang. So, mahihirapan ako. Talagang tumatak sa isip ko yun na mahihirapan kaming abutin kung ano yung gusto naming maabot. Kung iipunin lang namin yung pera namin, yung magsisave ka lang. Wala mang problema talaga sa pagsisave para lang siguro sa mga ipang emergency or may mga bagay kayo gusto pag-ipunan. But I think, kung gusto mo talagang mas mabilis makaano ng pera, alam mo yung kung marami kang utang, kung marami kang bayarin, mas maganda yung may business kasi may chances kasi na yung business, malaking chance na mag-fail. Ganoon naman talaga sa negosyo. Meron talaga mag-fail, may times din na darating yung time na magtatagumpay ka din. Pero ganun talaga. Sugal talaga yung pagnenegosyo. But I think, subok lang ng subok kasi kahit naman ako, marami akong negosyo na napasukan talaga. And kahit anong negosyo yung pasukin nyo guys, kung hindi tayo marunong humawak ng pera, mahihirapan pa tayo. Kahit gaano pa kaganda yung opportunity ng negosyo. Kasi, syempre, naranasan ko na din yan, napagdaanan ko na yung mga bagay na yan. So, importante na kahit anong mga negosyo yung pasukin natin, kailangan marunong tayong humawak ng pera kung saan natin ilalagay. Hindi pwedeng gagastos tayo ng gastos, diba? And, yun yung gusto kong i-share na, syempre, pag nagninegosyo ka, mas malaki yung tendency na dumodoble yung income mo, parang lumalaki siya. The more na pinaghihirapan mo yung negosyo mo, the more na talaga pinusumikapan mo, mas lumalaki yung income mo, ganun. So, sipag-sipag lang. And,
gusto ko ding i-share na etong negosyo na to is, syempre, hindi naman kami first time etong pagnenegosyo. So, eto yung pinili namin, yung piso wifi, kasi hindi na lang namin kailangan bantayan. So, 'di ba? Kasi yung pinagbili na namin ng piso wifi namin, siya lang yung magbabantay doon. And maglalagay pa kami ng piso net doon. So, bali, dalawa pa. Mga dalawang piso net yung ilalagay pa namin doon. Doon din sa bahay ng kuya ko. Kasi may ano doon may billiard si kuya doon na naglalaro yung mga students. Tapos ang dami doon. So, sobrang maganda yung opportunity doon na ilagay yung piso wifi at saka yung piso net din. So, sa mga tatanong dati, di ba may piso net kami? Binenta kasi namin lahat yung piso net namin. Isa lang yung natira namin ng computer ito. Kasi nung naglipat kami ng bahay, hindi namin madadala yun at hindi kayang i-handle nung mga ni Papa. Pero, so, ayun yung nangyari. So, binenta namin lahat yun. So, pero, sa lahat ng mga gustong magnegosyo, interested dyan sa business na yan, doon ko share lahat yan kasi di ba doon ko share yung Shopee about sa business ko, doon ko rin i-share yung aking mga ideas or tips sa mga gustong magnegosyo, interested ka sa mga ganyan, doon ko i-share doon, okay? So, ayun. Sana may napulot kayo dun sa mga sinabi ko, and please leave comment down below guys kung ano pa yung gusto pag-usapan natin dito sa channel na to, and nagpapasalamat ako sa lahat ng mga sumusuporta talaga sa channel natin na hindi tayo iniiwan, and sobrang salamat. And ayun nga, yung pera na ginamit namin dito talaga sa pagbili is hindi naman kami naglabas ng pera ng amin na personal. Galing yan sa Shopee. So si Shopee lang din yung pera niya, yung kita niya, yun din yung pinambili namin doon sa piso wifi na yon. So, ganon siya. So, parang inano ko lang, parang nagdagdag lang kami ng passive income na pwedeng pumasok pa, na ibang income na pwedeng pumasok sa amin every month, diba? So, ayun. So, I hope you guys enjoy, and salamat sa panonood, and ayun. See you in my next video, guys. Paalam!